Hello guys, good day sa inyo. Meron dito tayong gagawing Lenovo na laptop. Ano siya eh? Tablet laptop ata to. Ito siya Lenovo ang tatak niya. Hindi ko lang alam kung anong exact model. So, ito yung tablet na laptop. Ito, yan. Naghihiwalay yung mismong keyboard. Yan. Ito pala eh, mayroon pala nakasulat dito. Hindi ko lang alam kung anong model to. Di basado. Gas-gas siya. Ayan. May kabila ng SIM card din. Ang naging problema nito guys, itong charger niya is nadurog yung dulo. Ayan. Naputol. Ayan. Naiwan dito sa saksakan sa sa loob mismo dito. Ito yan o. Diyan siya. Oh god. Ayan. Dito siya naiwan sa loob. Ayan o. Makikita nyo may plastic parts dyan sa loob. Naiwan. So, ayun ang aayusin natin today. Plus, itong adapter, papalitan natin yung wire. So, may extra ako galing online nabili. Ito yung extra ko. Papalitan siya ng buo. So, babakasin natin to. At ihihilangin to. Papalitan natin yan. So, guys, simulan na natin to guys. So, paano kaya tinatanggal to? Itong sa tip niyan. So, noong araw, meron akong technique na ginagawa sa ganyan. Yung gamit ko yung yung ito, perdible. In English, perdible. Hindi, perdible siya. Ayan. Tapos iinitan lang ng lighter. Tapos pag nainit siya, itutusok sa plastic niya. Then, palamig, hugutin. Ayan. Ganun gagawin natin, guys. So, yung technique na yun, ginagawa ko dati sa mga RCA jack yun, na naiiwan sa amplifier sa loob, sa puputol. Kaya sa back kasi mong bungka ha, tutusukan mo muna to. Ganun. Hatakin. So, simulan natin guys kung gagana yung ganung technique natin dito. So, yan. Initan natin to. Initan niya perdible ng lighter. Yan. So, nagbabaga na siya. Ayan. Tsaka tinutusok sa plastic. Oh, init. Ayan. Palamigin natin ng konti. Subukan natin mahuhugot siya. Ay, hindi. Hindi siya nahuhugot. Ulitin natin. Kasi lumamig agad yung plastic eh. Ay, lumamig agad yung perdible eh. Dapat mabilis lang. Pag nalugasaw siya, tsaka tusok. Sana kumapit siya. Initin natin. Yan. Hanggang sa kumapit yung bakal do sa plastic na nalusaw. Hintayin natin. Yun, maangat siya ng konti. Yun, di ba?
Kita nyo guys, nadukot ko na. Yung karugtong ng charger. Saan ba? Yung tulo ng charger. So yun, ito yung karugtong. Naputol oh. Ayan, ang karugtong yan. So natanggalan natin. So dito naman tayo pupunta ngayon sa adapter. Isarado natin muna guys to. Ayan. Ayan. So magpainit na tayo ng panghinang. So ayan. Kung napanood nyo yung isang video ko guys, ang ginawa ko dito para mabuksan yung adapter na to is gumamit ako ng gasolina, di ba? Kaysa gumamit kayo ng kutsilyo, mamartilyo nyo, bibiyakin nyo, ang pangit, madudurog siya. So gagamit tayo ng gasolina. Ito, yan pa rin yung gasolina ko. Ito. Yan, mas mabilis siya pantanggal. Yan, mas patakan lang yung gilid-gilid, yung dugtungan niya. Ayan, ng gasolina guys. Ito tested ko to guys, to mga to. Ayan, patakan lang. Kung meron kayo syringe, gamit kayo ng syringe. Tapos ito, tsaka nyo ipatakal sa mga dugtungan nya. Ito guys, mabilis lang ito buksan. Yan, ayan yung technique na ituturo sa inyo. So dalawa yung tinuturo ko ngayon, pinagbabawal na technique. Isa yung karayom na yun, at ito gasolina naman para buksan naman dito. Ayan. Ayan. So guys, yan, sarado lang natin. So ilayo natin to, baka magkasunog. Ayan, gamit kayo nito, dugtungan, kasi konting ikot-ikot lang, ano lang. Tignan nyo kung mabubuksan na. Ayan o, pwede nga kamayin eh. Ayan o, diba? Kapag ganyan kalali lang siya, malinis sa tignan, tsaka pwede ba isoli guys. Oops, zero, diba? Pwede siya isoli. Ayan. So kut-kutin lang natin to. Ingatan nyo, huwag hawakan yung malaking capacitor, baka makuryente kayo So kut-kutin lang natin itong ano, dito, yung mismong pinaka tawag ito, yung wire na ano ng adapter. Ayan, so dalawa. So yung baba is negative. Meron naman nakasulat dito, legend sa akin yan. Tsaka isa positive, puti yung positive. So tanggal natin yung hinang yan, higupin natin. Yan. Yan. Yan.
Nga pala guys, kung nagustuhan yung tinulo kong pinagbabawal na technique, pwede ko bahingin sa inyo na pakiclick naman yung subscribe at pakihit yung notification bell at ilagay nyo sa all para updated kayo sa latest video na i-upload ko. Yan. Yan guys. Tanggalin natin, diba? So, ito yung sira. Tapon na yan. So, ito na yung nabibili sa Shopee. Yan. O kaya sa Lazada. So, ito yung kakabit natin, guys. Nasaan pala yung tingga ko? Ayun. Ito. So, ikabit lang natin ito. Para sure ball kayo, testerin nyo rin ito Testerin niya kung itong itim ba is ground niya sa labas at yung puti ay sa loob, ha. Pero ito alam ko, ito is tester ko na ito nung araw na tama yung pinout nito. Ayan. So, ganyan natin yan. Ganda natin ang hinang guys. Yan. Siguro hindi na lang hindi siya shorted sa pagkakahinang nyo, ha. Hindi magkadikit yung positive tsaka negative. Tagal mahinang to, Yan. Patayin na to. Ito sa sobra, tanggalin natin. So, linisin din natin yung pinagkakahinangan. Ito yung guys, yan yan, hininang natin. So, malinis, walang tama. Ayan. So, ibalik na natin to guys. Ayan. Ayan, tapos gamit tayo guys ng B7000. Ito rin yung pandikit natin. Makikita nyo guys para wala nangyari.
Siyempre may susobra na yan, no? Napandikit dito, lalabas din. Pero lilinisin na natin na lang yan. Ganyan ako gumawa ng ano, guys, ng adapter. Malinis siya, hindi siya halatang biniyak. Kaya maraming customer na babalik-balik, papagawa. Ayan guys, o, tinan nyo. Para wala nangyari, di ba? Di ba? Ayan lang, makikita mo yung pandikit, tsaka hindi siya sakto talaga. Pero, okay na yan kaysa mandurog na, di ba? So, dito, gawin natin. Balutin lang natin ng goma to. Para, pag natuyo, is kapit na kapit siya. So, papatuyin to siguro 2 hours. Para kapit na kapit siya. 2 hours siya guys. Pero siyempre, pwede rin magamit yan. Kahit ako yan. Kasi sureball naman gawa natin eh. Hindi mong palpak eh. Ayan. So, baba na natin tong panghinang. Ayan. Maglinis muna tayo ng pwesto natin. Ayan. Ito, sarap natin yan. Ayan. Tabi. Diyan. Dito muna. Ayan. At least yan. Malis na. So, ito ngayon guys. Try natin saksak ngayon to. Ayan. So, dito ba isaksakan ko dito. Ayan. Hindi naman pumutok. Screw natin tong laptop na yung ginawa natin kanina. So, ito. Try natin dyan kung papasok to. Iyon, no? Sumakto. May indicator ba nagcha-charge? Tingnan natin. Kung may indicator. Saksak natin ganyan. So, lobat pa siguro siya. Teka lang guys ha. Kukunin ko rin aking tester. Ay, hindi yun oh. Nag-on na. Tester ko sana. So, ibig sabihin, nagkarga siya. Tignan natin sa loob ng Windows kung charging yung ano. Charging yung tablet. Hintayin natin. Laptop na tablet. Ang tawag ito, pablet. Ganun. O, ano? Tablap. Tablap. Diba? Baka lobat lang. Tignan natin kung datang charge yan. So, teka lang guys, kunin ko na talaga yung tester para sureball tayo. Kung may karga, kung nag-charge pa talaga. Wait lang ah. Ayun guys, kinakuha ko na yung
charger, tester. Tingnan natin kung may karga. So gamit tayo nito. Ayan. Positive. Oh, diba? 20.7. So good yung charger natin. Malamang lobat na lobat lang tong laptop tablet na to. So ayos na yung charger natin. Ayos yung charger plus nasungkit naman natin yung butas. So subukan lang natin to mag-charge ng ganyan. Hintayin lang natin yan. So guys, ipopause ko muna to kung magkaroon na siya ng charge para makita natin na working talaga. Wait lang ha. Hello guys, muli nagbabalik ang Goyets Kalikot Adventure. Yan. Ayan siya. Actually, may karga naman siya na. So charging pa siya 0%. So eto. Actually dito 0% available plug-in. Yan, pero charging siya, may charging sign. Yan, charging siya. So yan. So na-solve na natin yung problema. Yung sa adapter na sira yung dulo na putol at yung naiwan na dulo ng charger sa mismong laptop tablet dito sa charging port niya. Yan. So guys, dito sa video na to, kung nagustuhan nyo, paki-click subscribe at paki-hit yung notification bell at pakilagay sa all para update kayo sa latest video updates ko. So, dalawang tinuro ko sa inyo today na pinagbabawal ng technique. Isa ay paggamit ng lighter at ng perdible para tusukin yung naiwan na port. Bali, ang ginawa ko dito, ininitan ko, tapos nagbaga siya, tapos itinusok ko siya rito sa plastic. So, siyempre, pag natusok siya sa plastic, diba, maano siya, tawag ito, lalamig siya, tapos kakapit yung plastic. So, hahatakin nyo yan, dahan-dahan para sumama siya. Yan, yung unang pinagbawal ng technique. At yung pangalawa, yung tinuro ko na rin sa ibang video, sa ibang upload ko, is gagamit tayo ng gasolina para ipatak sa charger, sa gilid ng charger, para maganda yung pagbubukas natin. At pag-re-repair nung adapter mismo, charger adapter niya, laptop. So guys, ito lang, dito lang tayo ulit. Hanggang sa muli ulit guys. Working na. At paalam. Shoutout pala kay Sir JR Guerrero at kay Ma'am Ann Guerrero. Ito na po yung pinapagawa nyo sa akin. All goods na po. Yan. So hanggang sa muli guys. Paalam.